Magandang umaga po mga kaibigan. Nabitin ako sa ginawa ni Jess na tortang talong na may corned beef. Kaya ngayon araw mag-aani tayo ng talong dito sa bakuran namin. Mamayang hapon gagawa tayo ng tortang talong na may corned beef. At ipapakita ko din sa inyo konting update dito sa halamanan namin. Kaya tara, mag-aani na tayo. Start tayo dito. Wow, perfect ah. Ang galing naman. Ang dami oh. Ilan ang makakuha natin ngayon? Hala. Sige nga, start na tayo. Itong maliit, baka... Oo, kalkalin ko dito. Ayun oh. Ang taba yan ah. Meron din dito sa baba. Maliliit na sila ngayon. Oo, medyo maliliit pero natikman namin yung ginawa ni Jess last week. Masarap. Matamis. Kaya kinakuha ko na para hindi masira. Ay. Ayun o. Nakailan na tayo. Nagado. Nabisin na natin agad kasi na yung mga kumakain na bag. Oo, sayang. Buha. Ay, itong dalawa oh. Ito. Grabe. Hala. Kakagulat minsan. Nakakatuwa. Ang lalaki oh. Yun oh. Ito pwede. Hala. Masarap talaga. Saan? Yan? Hindi, mali. Ay, ito pwede. Mataba. Wow, grabe. Masarap talaga mag-ani dito. May mga malalaki, mga matataba. Wow. Perfect talaga ito sa gusto kong tortang talong. Actually, ito ang pangalawang harvest ng talong namin so far. Last week, na-excite si Jess super. I think may ginawa siyang video. Kung meron, ipapakita ko sa inyo. Pero nag-harvest din siya ng ganitong kadami. Kaya, kumakain kami ng tortang talong halos araw-araw. Ayan, tinabi ko na ang mga talong para ipakita sa inyo ang aming halamanan. Itong mga halaman namin, sobrang malusog. Ito ang broccoli namin, ang kapal ng mga dahon niya. Malapit pa silang mamula. Oo. Abe, may tumubong ano, kamatis. Ala, kamatis ah. Ayos ah. Ito mga kamatis galing sa spring garden namin. Nabuhay ah. Maganda yan ha. Tapos dito sa gitna, ito ang mga Brussels sprouts namin. Parang lahat pareho yung itsura niya no? Oo, magkamuka. Nag-start na siyang ito. dito oh, mamumunga siya ng na repolyo dito oo. sa side. Yun no? Oo. Malapit na silang Maganda yan. Ito ang siguro pinaka nakakagulat. Ito ang tinanim ni Jess na pinya. 3. Taga-isa na silang pot, niripat ni Jess. Siyempre wala pang bunga pero at least malusog no? Yung mga dahon niya. At nabuhay din yung avocado. Akala ko mamamatay na yung avocado. Diba? Sa sobrang daming luya last time. Pero ngayon, ayos ah, malusog na. At laki. May naiwan na 2 luya dito. Masarap yan. Itong dahon ng luya, hindi ko nakakalimutan. Sobrang masarap. At ito ang garden bed ni Jax and Jiro. Kung naalala nyo, pinili nila yung mga buto na to. May carrots si Jiro and may beans si Jax. Ito ang mga pinili nila. At syempre, malusog. Buhay na buhay. At itong last garden bed, sobrang exciting kasi ito ang cabbage bed namin. At nakakita nyo, you know, may maliit na cabbage, oh. Magaganyan siya. Yan ah, ganyan. Isang buong repolyo. Oy, masarap yan sa bulalo. Ilan to? Ay, madami na, oh. Parang kasi laki ng plato yung dahon niya, grabe. Wala pa siyang ano, pero pag... Meron na, oh. Yun, oh.
maliit sa loob. Wow, grabe yung dahon niya. At ito ang talagang exciting kasi last year pa nagtanim si Jess ng ganito. Pero ngayon lang siya tumubo. Ito ang saluyot namin. At ready ito. Yun o. Saluyot. Kaya siguro after ilang weeks, ready na lahat ng mga ito. Siguro 1 o 2 pong buwan bago super malamig dito sa amin. Kaya sana mababuhay pa at sobrang malusog pa. Kaya abangan. Pero mamayang hapon magluluto tayo ng tortang talong na may corned beef. Oras na para magluto ng hapunan. Talagang nasarapan ako sa ginawa ni Jess. At nagulat ako sa pinaghalo na tortang talong at corned beef. Talagang dalawa sa pinaka-paborito kong comfort food. At napakasimpleng gawin. Ito ang ating mga sangkap. Meron tayong inihaw na talong, 4 na itlog, 1 lata ng Argentina, sibuyas, paminta, asin. Yan lang ang kailangan. Ihahalo lang natin tapos ipaprito na. Sobrang simple. Kaya magluto na tayo. Bali itong 4 na itlog natin. Tapos itong lata ng Argentina. O Argentina, baka naman. Malapit na ang Pasko. Pang ilang natin to Talagang favorite namin itong Argentina corned beef. Pero kayo bahala kung anong gusto mong brand. Tapos ito ang sibuyas natin. At asin at paminta lang ang pangpalasa natin ngayon. Pero wag masyadong asin kasi maalat na yung corned beef. Pero para sa akin madaming paminta kasi masarap. Ihalo-halo lang natin. Kung gusto niyo ng madaming itlog, kayo po bahala kung anong gusto niyo. Pero para sa akin, tamang-tama lang. Itong corned beef, yung talong, yung itlog. Oh, grabe, masarap talaga ang ulam na to. Ayan na, hinugasan ko na ang ating bigas. At tamang-tama ang tubig. Kaya ito ang ating bagong rice cooker. Hindi ito yung pinakamahal At may coupon pa si Jess. Kaya perfect. Ganyan lang. Painitin lang natin ang ating mantika. Tapos magprito na tayo. Tapos i-flatten lang natin. Medyo malaki yan. Dapat mga kasinlaki lang ng burger steak. Kaya sana hindi masasira. Pero i-flip lang natin. Ayun. Oh, tamang-tama at amoy na amoy yung corned beef ngayon. Medyo durog-durog itong ginawa ko pero okay lang yan. Masarap pa rin. Ipaprito ko lang ito lahat tapos kain na tayo. Ayun, kain na tayo. Hala, lahat ng mga ulam natin ngayon pang probinsyang ulam, no? Ito ang tortang talong na may corned beef. Dinengdong, ginawa ni Jess. At pritong tilapia. Yun yung request ni Jax, no? Bagong favorite ni Jax. Sakto naging favorite ni Jax yan ng pritong isda. Oo. Pati si Jerry, saglit lang anak na yun. Kuha ako para kay Jax. Buti na lang itong dalawa hindi na mamili sa pagkain, no? Habang maaga pa, kailangan turuan ko ng simpleng ulam. Oo, para pag nasa Pinas tayo, kumakain lang sila. Kung ano yung nakahain na, Oo. hindi sila mamimili. Ito, Kaya gusto ni nga. Jax to. Hindi kagaya ko nung nung una, no, na mamili ako sa pagkain. Hindi naman sa namimili. Tinatry mo naman lahat. Bago sa panlasa mo, pero at least Oo, tinatry sa mo. bagay. Pero kinakain ko lahat para hindi nakakahiya sa pamilya mo. 'Di ba? Pero in the end, nagustuhan ko din. Tapos, ako pa ang nagluluto, no? Itong bagong paborito ko, tortang talong na may corned beef. Ay, grabe. Siyempre, Zero. Favorite nga yan. hindi nawawala itong banana ketchup. Fish. Ganyan. Ano, Jax? Masarap? Yes? Masarap talaga ang gulay pag bagong pitas. Ano? Oy, oo, itong talong. Galing sa halamanan namin kaninang umaga lang.
Ngayon, kinakain na namin. Parang next level yung tortang talong pag may corned beef. Hindi ko alam anong naisip ko na gusto ko ng corned beef. Pero gusto ko din ng tortang talong. Sabi ko, nakakatamad mag-gigisa pa ako. Perfect na partner. Ihalo ko na lang kaya. Total, yung iba, hinahaluan nila ng giniling na baboy. Yun daw yung paborito ni Amboy. Yung tortang giniling. Hindi ko alam kung may talong yan, pero tortang giniling ang tinatawag nila. Wow! Itong talong, parang talong sa probinsya. Organic, walang ano. Matamis. Pero ito lang talaga ang kinakrave ko. Kaya sa torta muna ako. Mafish daw po si boss. Aba, gustong gusto ni Jiro yung isda. Tignan mo yung mukha. Enjoy na enjoy. Ito po, fresh po. Fresh, ito na fish. Kuya, I got your crispy, chan. Oh, favorite ni Jax yung mga crispy skin at yung chan ng tilapia. Anong tinitignan mo, Jiro? Yung isda ko kinukuha ni Jiro. Saglit lang, nak. May tinik yan, may tinik. Hala. Saglit. Yun o, madami dyan sa plato mo. Madami dyan sa plate mo. Saglit. Hala. Saglit. Yan, sarap pa. Gusto mo nga ako ulit. Aba, may sayo ba? Sumasayaw sa sobrang sarap. Napasayaw ka. Saan mo nakakita yan? Napapasayaw sa sobrang sarap eh. Doon ako natutuwa kasi ibig sabihin, masarap ang luto natin. Aayusin ko itong mga... Ganito namin ginagawa nung baby pa si Jax. Nilalagay namin yung ulam sa kanin, tapos parang bola. Tapos kinakuha niya. Hala, bola. Tinama pati yung sakay Jiro. Oo. Favorite. Para madali lang nila isubo. Isang... Doon sila nagtuto, no? Kumain ng mga ulam-ulam. Aga, Kaya... parang bibulugan mo siya na may ulam. Parang Oo. pupulutin nila. Ang taba talaga ng tilapia. Hindi yung pink na tilapia. Ayaw nilang maniwala. Sabi nila, dalagang look daw. May tilapia po dito na kulay. Oo, meron. Binibenta nila sa Costco. Ito talaga ang kagandahan ng pagtatanim, no? Pwede mong kainin yung mga fresh na gulay kahit everyday. Hindi mo na kailangan pag nag-crave ka, tatakbo ka pa sa store. Oo. Diba? Kunin mo lang tapos kain. Kaya kayo dyan, pag may mga extra spaces kaya sa mga bakuran nyo. Or kung wala, pwede din sa paso, ganyan. Oo, kahit maliit na space lang. Magtanim lang ng magtanim. Tapos pag nag-start ng mag-harvest, yun, sarap. Masarap mag-ani, no? Parang bibilhin mo na lang is yung mga pang-recado. Oo. Nag-start Hala. sa favorite part ko. Ako nababusog na. Medyo matagal-tagal pa to. Okay lang yan. Kain ka lang dyan. Sarap ng ulo, ha? Yes. Kaya nilagay ko yung ulo sa gulay para malasa. Tapos yung ulo madali lang siyang himayin kasi malambot Ayos. na siya. Ay, enjoy na enjoy. Busog. Ang bilis kong kumain. Mabilis. Pumpisa pa lang ako. Ganyan talaga ako pag masarap na yung pagkain. Grabe. Isa lang talaga trip mo today, Ito lang talaga yung kinakrave ko. Pero gusto po namin magpasalamat sa inyo sa panonood sa aming vlog ngayon. Sana nag-enjoy po kayo sa konting ani po namin kaninang umaga. Tapos itong luto at kain namin. Nag-enjoy talaga kami. Kaya maraming salamat po at sa susunod po ulit. Ingat po kayo.